laso. Fiber. Fiber. Wow, ano mong manyaman ng mga kain hotdog? Hotdog. Teka nga advice mo. Itang kalupalalitas helita mo dati. Saan? Itang Hungarian. Iritan sa benching ko. Ang yan Wow, tagal. itang double. Double tol. Solid. Kami ko, sir. Very good dito nga dito. Itang pagkumpara ako nila itang kaya. Hindi ko yung may dahil tangan sa hotdog. Isa. Man. Wow. Nice. Oh, may Balita sila siya. yung hotdog yan. Oh? May hotdog. Numiras na yung factory hotdog. Pero balo mo na lang daw. Wow. Ito lang itang kaya na kalitang. Oo. Bangkok na rin siya. Nyapi na. With maganda. seed la, with seed. Ang mga dam. Rembo. Mga hotdog with sesame. Eh, mawapin pala siya. Rembo mo ah. Kenny, dito po ng gulo. Yung mga panog sa ikan. Tanang ko boto. Kung hindi ka nyaman darang butol. Kaya mula. Anak peteng. Bakit? Ori sa biyanda kanita. Niyang anak tamo. Potang may kapangan kang butol. Oh. Tumubula kang kataon mo. Kaya kilubungan siya. Di man totoo ito. Sinabi na nga po ito. Tutukan na ito sir. Bulim ka ng kobarang butol mo ngayon eh. Tanam ko rin. Yan Kung hindi rin, hindi na ako man maniwala kang mga yan. Oh, subukan mo. Sige, Anong mulo? Pipingin mo lang. Bang, manyaman na sabi. Eh mo ba itong kumubulag yung tiyan mo reta? Nalaso! Pipingin mo lang. Tumubula katawan mo rin. Maling arte. Masabi ko tayo. Parang tapakang tayo. Sartorio. Oreo. Bakal niyo na. Ayun. Gawin na. Inan. Cars. Muna na kami. Sir, muna na kami. Muna na kami. Bye-bye. Siguro totoo ito. Ika naman sir, may kaseryoso Wala mo. na kamang kanito. Wala mo nakamanatilo. Ewan to ito, tinakawaringigi pa kanito. Bol.